Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Vitamin D3 brand and the #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Okay, good morning, good morning. Yes, good morning, Action Doors. Kag as what been promised sa aton nga mga listeners dira, mga naga-monitor sa Facebook, ha? Ha, way pa? Aha. Yes. Dawara naman. Dawara na. Oo. Sa mga naga-monitor sa Facebook wala dira mga ka-aksyon, no? Amo ning aton nga part sa aton celebration sang 52nd anniversary sang Aksyon Radio Bacolod ining aton mga ang aton nga online fun games. Yes. Get a chance to win cash prizes. Ang ano na ko may gina. Way ka ngay na saka pa na isa mo. Wala pakit sa akin na saka na dahil Pag mo siya tumbok mo sa isaka mo pag ina sa. Alright. Sige. So, sige mga ka-action. So, this time, Action Boy, pwede ta ka-start. Kaway-kaway, guys. Hello, guys, pa-share sa Facebook Live kay para damo ang makadaog. Yes. More winners. Cash Subong prizes. May cellphone na, wala pa? Wala pa. Ang cellphone sa August 17 pa na siya. Yes. Which is the anniversary gidya sa Action Radio Bacolod. Subong niya, we will be giving out cash prizes sa mga simple na ton, mga hapos ng mga games, no? Yes, correct. So, nang himuon siya na eh? So, Action Boy, subong nga, ang unahon ta nga game, actually, dali lang padamuon ta na bala. Mga action, i-share nyo ang aton live subong para di ba baligya to, di ba? Pa-share mo, pa-share. So anyway, amo na i-share nyo guys para at least more chances of winning man sa aton nga mga ka-action. Okay? Kaya di ba problema yan sa cash prizes, ha? Because ang inyong winnings, i-send na mo niya through may background music ta. Marami arang mo. Okay. Pindot Sige. ta. Para di ba I-send na to ni through remittance centers, remittance no? Hindi na ka mo kinanglan nga mag-kadto diri para nga mag-claim, no? Correct. Kundi nga ipadala na to nini, no? Kung pero, mga winners ka mo. sa mga tanan nga winners, subong adlaw, mangin winners, Action Boy. Sa ano ni siya ha, sa Monday, ipadala naton. Ang ini nga, ang aton nga, sa mga Monday. premyo. Okay? Okay. So, sige, ang Action Boy, may 111 kita nga viewers, subong adlaw. So, of course, ma-start kita sa What's in the Box. So, are you ready, guys? Game na? Yes, mga games na Basketball. ta. What's in the box? Okay? Ay, good morning. So, nag-aupo na sa aton. Hello sa inyo. Kay Dennis Richard Tiboroma, kay Glenard Antiporda. Pag-briefas lang yan. Bisang tagi na mix-mix. Okay ba? Pero paano sila magsabat? Mahatagtaklu. And then, mahatagtaklu. magsabat sila sa comment. Sa comment sila. Tapos, ipin ni Action El Ray. Ang makita niya nga unang instructo ang sabat, ipin niya dira. And then, amo na siya ang mangin winner ta. Correct, Sir El Ray? Okay. Copy? Amo na nagali ka simple. Amo na siya kasi correct na, Sir El Ray? Okay. So, sige, wala ko ikaw sa ang nagbisang, sang first nga clue ta dira. Sa sining, ano na hindi ka kabate? Ari na lang gamitaw. Way ko clue. Way ko clue. Ari na lang gamita, Action Boy. Okay, so ang winners ang makapakot sila mga ka-action, 500 pesos ha, 500 pesos. Dubali, duha ta ka what's in the box subong nga game. Yes, and so, then every takbo nila winner, kung ano nga sa box.
Pakton nyo kung anong unod sang sini nga box. And then every winner, dubali duwa ka winner, 500 ka mo. Di ba? Pakton nyo lang may 500 pesos na kamadayon. Bongga. Okay? Duha ka winners ha? Yes. Sa inila nga pagpakot kung may lain pag nga May item. ara pag isa ka item. Okay. Kung mapaktanan niyo, may ara pag isa ka item. So for this item, get a chance to win 500 pesos. Pakton ng inyo ano ang ara sa box nga ginsulod ni Action Dorel. So first clue, Action Boy. Yes, ano first clue. Ito ko clue. Ang first Ay clue na guys. yung host niya ay clue. Ang first clue kinanglanon ni siya sa mga reporters. Yes, kinahanglanon gid siya sa isa ka reporter. Yes. So, kung ano ka, kung mangkotado mga friends yung mga reporter, kung anong kinahanglanon nila. Anong kinahanglanon sa life nila. Especially kung ara sila sa field. Okay? Okay. Kinahanglanon gid ni siya. Gamay lang ni siya, Action Boy, no? Sige mo, logo-logo, hindi na maguba. Himbot gani. Kasi ang balik ko na karon sa tagyan, guba na di ba? Okay, so, dali lang. Sige, dito sa punta. Ang first clue is kinanglanon, gini siya sa isa ka reporter. Sir Elroy Bantay, wallet, hindi amo. Pencil, hindi amo. Headset, no. Relo, hindi. Notebook, hindi. May lapel. What you're talking is amo ni subong ha ang ara sa box. Ang sulod, di mga ka-action ha, ang sulod sang sini nga box. Ara may ballpen. Kinahanglanon ni siya sa isa ka reporter. Headset hindi, ballpen hindi, lapel hindi. May repagid, earphone. Di ba? Hindi. Okay? Sige, go mga ka-action. Cellphone? Ano ang need sa isa ka reporter? Kinahanglanon niya gid niya, especially ara siya sa field. Cellphone hindi, ID hindi. Handy lang ni siya. Handy lang ni siya You can bring it katama. anywhere. Handset hindi. Earphone hindi. Digital recorder. Hindi man. No, hindi. Tape recorder. Walkie-talkie. Headphone, hindi. Okay. Pakot-pakot na guys. 500 pesos again sa makapakot sa unod sining what's in the box. Yes. And the next clue gani Action Boy. Handy lang siya. You can bring it anywhere. Tag na ko yung clue yan. Dasig ko yung mga Amo na gina, you can bring it anywhere. Okay? Lapit na sa digital recorder pero hindi siya. Ang classmates ng digital recorder. Di ba? May classmate? Classmate na sila nga doon. May classmate. Hospitalay. Close to tape recorder. Okay, in the face mask no. Okay, radio handset in the. Face shield, di man. And then, USB, okay, go. di man. Basta lapit siya sa tape recorder. Of Sanitizer. the ginis lang nga duwa. Of the ginis lang nga duwa. Okay? Actually, alin sa una mo ginagamit ko na ka sa field. Kung ara ka sa field. Okay, so next clue ng Action Boy. Third clue? Third clue. Ginagamit sa isa ka reporter para may buluan kung mag-report na siya o mag-start ng isa ka programa. Nice! Hello ka, may ara kami sila sa una mong report siya, huwag na sa amo sina, Nagsalaset. nagkuhan kami, nag-brown out, o sa kabalo, prank sa namon, o sa kabalo hindi siya on air. O sa kabalo hindi siya on air, kaya wala sa amo sina. Kaya wala siya sa kamusina. So ano na? Power bank hindi, mga action. Recorder hindi. Hindi recorder. Audio recorder hindi. USB no. Radio recorder. Ginagamit gina siya mga ka-action kung ara balang mabalaan sa isa ka reporter kung manog-report na siya or manog-start na ang programa. Mabatian niya. Mabatian niya. Lang kung mabatian niya ang programa, ara na. Oo. Bluetooth hindi. Ngari na may nakasabat, yung nakita ko. Dahil lang. Mapin. Action Elroy, please. Dapat na-pin para balanta. Hindi audio recorder, hindi pocket May nakita notebook. ko din sa Sige, bato. ako na lang mapin. Ipin, Action Boy. Pwede mo na mapin Hindi kung ko makita balo sa mo. mga pin-pin na Ay, niya. Ini siya, aro na wait. Aro na? yes, mapin ka sa. Ay, hindi mapin. Okay. Ay, Hindi ko kabalo. Aray na nakita na ko nga nagsabat. Hindi ko nakabalo sa mga pin-pin na yan. Anyway, sige basta mo na siya, importante na sa mga kadumdum ko sa una, may ara na sa una nga kwan eh. May ara na sa una nga why ni siya, sige lang sa report on off-air gali kami. So, na-prakin sa namon to sa at that time, no? Because why ni siya asang amo sini nga gadget or amo sini nga gadget, of course.
Sige. Kag may nakita na ko din yung tsakto nga sabat, no? May nakita na ko din yung tsakto nga sabat. Actually, 2, 3. Damo na ho, galing kayo po na una guro ni sabat action doors. May nakita na ko din yung mga kwan, yung mga correct answers. No, may mga correct answers na kita. I don't know how they would do it kung paano ma-determine sino magdaog, no? Kaya hindi man tanan tsakto makadaog, no? I think ang unang makasabat will be declared as the winners. Na kay may next game pa kita, ano? Di na to si Action Doors. Again, mga ka-action. Iniwaton lang, Action Boy. Comment sila luwat. Kaya ba sina-spam sila balaga ka dula. Ara. Ari sa akon nga kita ko. Oo. So damo na din sa batchak to. Ay, makaano ko di gali. Sige. Ano to ka names ang pinakauna gina nag-comment? Atong nagsabat. Dali lang. Anak ka pangitaan ko. Ano taon ko ha? Ito ang pinakauna. Kasi sa kanina, wait lang. Dito sa man. Wait lang nga mga ka-action na dali lang gida kay. Sa babaw na siya. Sa babaw gina siya nakita ko. Si Sarah nga lang niya to. Si Sarah. Hindi mo. Basta si Edo Sarah, alam nung dumami. Na ano naman? Again, next action na redra sa gid sa aton monitor. Okay, dali lang gid, ha? Ika damo na bisan nag-comment. Kaya daw na sa nag-comment sa nagudlayan na magpagita. Oo. Anyway. Kaya bali ang agwa sa redaction doors, ang mauna comment, no? Sa correct answer. comment. Muna nga Okay. aton nga winner. So, actually may nakita na kami kagina ni Action Boy. Kag dapat kwaon dito siya namon. Kay siya gid ang una nga Are. Action Boy. Sige. Ari siya, oh. Bebe. Muna siya, ari, oh. Ara. Okay. Sige, dali. Pakitaon ko Action Boy para mapinta siya. Hindi ka pinang ako niyaw? Oo, sa akon lang pwede dire. So ako na lang di ang mapina. Kaya actually, dratan isa aton yung monitor. Oo. Kay Sir El Rey. Sige yun. Nan. Ara kay Sir Boy. Ari galing hindi ko kapin kay kipad nga ako. Hindi makapin sa Action Boy. Ay, kalain. First time pa mga action, no? Pasensya lang, Pasensya first time. Pero may harap kita winner na, ano? Sige, hambaltan lang Action Boy. Kasi ang winner. Si Sarah Jane Begasa. Yes! Sarah Jane Begasa. Siya ginakagina Action Boy. Siya Ang una. Naka-comment sang monitor. Yes, Amo na monitor siya. ang tawag. I-accept na ng monitor. Kaya mo na sa mga considered correct. Actually, pwede siya mini monitor. Radio monitor. Mini radio monitor. Radio monitor and or monitor. monitor, yeah. So, congratulations kay Sarah. Action Boy, screenshot na siya sa imo. May mga screenshot kapag hindi nabalaan Uy, niya. ako pa yan. May mga screenshot pa yung nabalaan. Ito, Okay. nagbalik naman po. So, Kita tamo, kasi yung comment sa congratulations. Sarah Kaya- Jane Begasa, congratulations. Yes. Nagdaw ikaw sang 500 pesos. Okay. Nan. So, ipadala lang siya, no? So, anong mo ni Sarah Jane? Mag-ano siya, Action Boy, mag-send siya sa aton sa ano. Kita na naman contact sa iya. Sige, contact sa iya. i-contact ka lang Okay, Sarah Jane, i-contact ka ha? na naman, Sarah Jane. Para mabalaan mo kung paano ma-claim Ma-claim ang mo nga, premyo. yes, premyo. Tawag Okay, ka so lang namin. again, mga ka-action ha, monitor, radio monitor, mini radio monitor. Amo na siyang possible nga, considered, nga answer. Okay? Pak. So, sige, kuha ko na, ga-play mo screenshot ko ng na. background, ha? Ara sa puro hindi ka. Okay, so next na ta mga ka-action. Sige, next na ta. Next. Next, dahil lang kayo sulod ko na isa pa nga box. Isa naman ka question kag another 500 pesos, okay? Another 500 pesos, mga ka-action. So kay kasi gini comment di oh. Why na iya? Why na Why na kami na? nagdaog na ta. Congratulations na ila comment sa kay Sarah J. Sige. Okay, so Next. Next, again, another 500 pesos ang madaugan sa makapakot kung anong unod sang sininga box. What's in the box, mga Necessary man gyapon nga need sa isa ka reporter. Yes, number 1 clue, necessary nga needs ang isa ka Reporter. Okay? Ay, nagmangko si Jasper for todo kung wala consolation. Bantayan karon ma'am kay damo pa ta games, okay? May damo mga pa. exciting prizes pa. Okay, so next, necessary man ni siya sa isa ka reporter. First clue. Again, necessary sa isa ka reporter. Okay? Okay. So, pakot-pakot mga kaksyon. Okay.
Sige, pakot na, ara na. Sige, comment. Game na ni. Necessary need man sa reporter. Are para po sa, dahil siguro na ni. Kung wala cellphone, pwede ni gamiton sa reporter. Mag-report! Kung wala sang cellphone, Pwede pwede ba? gamiton sang isa ka reporter mag-report. Yes! Hindi amo ang Are na! earphone. Are na! Okay. Ako mapin, kita ko. Okay, si Neil Rem. Ha? Diri sa akon. Kayo mo? Yes. Ako na lang yun. Diri sa akon yung monitor. Oo. Diri sa akon yung monitor action boy si Neil Rem. So, handset. Okay? Actually, tawagin ni siya handheld, ano gani? Handheld radio. Pero pwede man siya matawag nga handset. Handset. Okay, so congratulations kay Neil Rem. Okay, congratulations again. Screenshot ko lang kay message ta si makuha na siya. si Neil Rem. Ano panawag siya na gani? O parang siya nga, diri siya, parang kung komentar sa babaw yo, muman. Ano? Ang ka-komentar sa babaw na ako niyo. Okay, ginpinta siya kay siya ang una nakita nga correct ang answer. Okay? So, sige. Dito mabase ako yung monitor action boy kay on time ni siya akong monitor. On time na siya? Oy mo late na ya, kita mo lapin. Kaya nakita sa ako yung monitor mabase. Alright. Sige. So again, congratulations Neil Rem. Okay, handset or handheld radio. Okay. So, dito na pagpaduga ayon. Next game, mga ka-action. Okay, Sige. kaya iniato niya, sadya lang niya. Kaya bilang pagpasalamat man namon sa inyo sa among ika-52 years sa Action Radio Bacolod. Okay? Sa July, month-long August celebration. 17 ina, no? Ang aton nga anniversary. Oo. Okay? Sa anniversary, bantayan pag yan. May Bantayan, mga pakikita mo kita cellphone mga dito, mga prizes. winners. Okay, so next game nato, Action Boy, is ang guess the last 3 digit serial number of this peso bill. Peso Okay? bill. Sorry para makatag ka man sa clue. Pakitaon ta ka. Be. Last 3 digits. So, di mo, budlay-budlay ba? So, last digit. Open ko. 3 digits ka dyan? 3 digits, gidya ko no mo. Pwede sila pa yun, karon tulang ako. Lagi may makabako. Okay? So, again, pakto nyo mga ka-action kung ano ang last nga i-zoom mayo. Ano ang last nga 3-digit serial numbers ang sininga 500 peso bill and then makadaog ka mo sang 500 pesos. Inyo na ni. Ala, Ihatag ko ni tayo sila, Gina ya. mo muna ako, mas kakita to sa monitor ng screenshot. Hindi na nila makita. Nakita. Zoom mo lang na dayon. Ate lang taon ta kung ma-zoom nila. Sige, last 3 digits, ha? Doon ka nun siya ganito ka bonus nga pag-game kay ginababo ko ginaya. Pakta nyo mga ka-action kung ano ang last nga 3 digits serial numbers ang sininga 500 peso bill. Okay? Sige, start. Okay na kita. 147, hindi amo. Wrong. Ako tagkukluda. Hatag. Amo mo na kay now, i-screenshot ko na sa i-zoom. Di ba? Oo, sige, go! Yeah. Screenshot nyo kag i-zoom mga ka-action. Okay, so 173 sala, 173, 134 sala, 35 no. 3 last 3 digits serial numbers ang sininga 500 peso bill. 358 sala ang 173 hindi amo Miss Ebsmart. Sala ang 481910. Hindi na siya amo yung ari diya sa mga 500 sa ato ni monitor. Hindi siya amo ha. Asan mo nito na din? Arabalo. Hindi na yung amo. Hindi na yung amo. Sample na yan, ha? Ano na, part lang siya sa graphics. Atong kaya 780 hindi, 428 hindi, 130 hindi, 890 hindi, 346 hindi. 019 di man, lapit-lapit. Ha? Lapit-lapit. Ano? 019 yung nagsabat 019. Oh, lapit-lapit. 019 lapit siya. 758, hindi man. Hindi amo. 231, hindi amo. 346, hindi amo. 173, 371, hindi. Okay? Ari si kuano lapit na lang tani mayroon 724, lapit na lang. Ala, lapit na lang. Lapit na lang 724. 990 hindi. 789 hindi. 783 hindi. Lapit man. 345 hindi. 731 hindi. Uy. 738 hindi. 756 hindi. 111 or 110 no. 567 hindi. Okay.
So, 298 hindi, mga ka-action. Wala na screenshot, no? Wala gini na screenshot. Oy, butang ko liwat. 648 hindi. 840 hindi. 029, lapit na lang. Lapit na lang. Hala. 364 hindi. 725, 726, lapit na lang. Sige ano gikriya. 020 hindi. 112 hindi. Okay. 723, naglayo ka pa. 037 hindi. 029 hindi. Ha? 029 hindi. Aha. 073 hindi. Sige mga ka-action. 219, no, di lang. 109, 728, lapit na lang. Lapit na lang gid kayo ba? 109. Cassandra, lapit na lang. 728. 734 hindi. Ari na! Ari Kita na ko! Dali lang. Kita na ko! Dali lang gid. Sino da nga lang si Waki wala pa din Ari na ako si John Flor, Tinga, Quijano. Jonah Flor, Tina, Quijano. Tinga, ha? Tinga? Oo, John Flor, Tinga, Quijano, 729. 729 mga kakon. kita Ang na ka. last na di nga. 3-digit number. Yes. Sa nga itong 500 peso bill. Oo. Correct. Sige. John Flor, Tinga, Quijano. Kita mo rin. Screenshot by Action Boy. Si Jonah. Jonah Flor, Tinga, Quijano. Okay, congratulations. Sige, congratulations, Jonah. Tayo mangi muna. Hindi. Ay, ginapi. Hindi mo chindikas, tas mo hindi mo mukapin yapon. Congratulations kay Jonah. Dito galing, Quijano. Oo. Congratulations! So, 729. Ipakita ta. Dali lang, kung kitaon, di sa kay Action Boy. Kitaon. Action already. Yan. Sige. Sige. Okay. Tapos, si Jonah. Dito si Jonah. Iyan na. Ay, kada, sige na sa mga comment. Ate, Tuga sige lang, sige kadula-dula. lang. Okay, so congratulations. Again, kitaon. Okay. So, sige, next game, pariho lang gyapon, Action Boy. Okay, so next game, mga ka-action. Basta kung sino daw makita, takaroon Action Boy, okay? So next, okay, ano na ni kay Jonah na ni siya. Jonah! Okay, nagdaog si Jonah. And then, next mga ka-action, another 500 pesos man sa gihapon. Mga ka-action, ka-base kami di sa amon yung monitor, ha? Kaya base sa inyo, una, kamuda, di sa amon monitor, una si Jonah. Okay? Kailangan ka monitor. Sige, Okay? sige. So, sige. So, muna, Sige. Okay. Sino mapin? so next ako. Sige, Okay, sige. so next mga ka-action, another 500 peso bill. So, takton nyo ang last 3-digit serial numbers. Lain naman ang 500? Lain naman ni siya, yeah. Oo, depende sa screen. Again ha, winner, depende sa screen din namon, hindi sa inyo da nga screen, okay? Kailangan inay ta screen. So, dito ma-base ako yung screen, Action Boy. Sige, Okay? go! So, next mga ka-action, another, ano man gyapon, takton nyo man gyapon, ang last 3-digit serial numbers sang sining nga 500 peso bill. Okay, sorry. Sige. Pakita ko naman sa inyo, screenshot nyo. Kabalo ka na ne? Kabalo na ka na sang ano? Ang last serial Bebe. Sige. Huwag mo na kabalo, kayo mo na kwarta eh. Wow, Hindi mo na kabalo sa serial number sa kwarta ko. Okay, so standby kung mga-action kayo, hindi lang ako ni pag-games na damo pa. May duha pa ka games na gahulat and exciting prizes, more chances of winning! Ikapoy. Okay, so, sorry na, pakta yung mga ka-action. Ari na may galawag na, okay? Sige. 237 hindi, 124, 635 hindi, Okay. 810 hindi, 186 hindi. 582 hindi, 865 hindi. ah, 091 di man. ha? 091 di man.
hindi. 500. 500 ang kwarta po, hindi sa mong serial number. 567 hindi, 371 hindi, 312 hindi. Clue ko sa election boy, matagta clue para na si Guy. Sige. Ang clue ko is lapit man siya sa number, kay sa last nga serial number kagina. 729 to kayo na. 729. So lapit man Araw siya. na siya. Okay, screenshot nyo para may pabandrad ka mo. Screenshot, tanawang last 3 digits. Natawa ang last 3. Ano siya? Itao, ka? Grabe, ito kinapanghatag na lang yun action boy. Kaya hatag mo lang nanuno mo naman. Wala na giniya, sila nga pabudlayan pa sila ya. 890 hindi, 892 hindi, 789 hindi, 481, 731 hindi. Dali na lang, 731, lapit na lang. Ha? Lapit na lang sa 731. Lapit na lang 731. 529 hindi. So ang clue nyo na lang is ma-start siya sa number 7. Amo na lang ila palibugan na ng duha ka number duha action na lang. boy. Abo nang intra man si Mama 273. Hindi gid na, sorry gid. 837 hindi. 732, liman. 736, liman. 713 hindi. Okay, 789 medyo nubo-nubo gawa Miss Carol. Ginapagan ko pag hindi sa ka-clue. Pwerte na giniya ko niya. Bro, Kaya- ang last 3 digits start sa 7. Ang for ma-start siya sa 7 ha. 732 hindi. 892 hindi gani ma'am. 748, Start sa dali na 7. lang, 748. Dali na lang. Sige lang. 754, lapaw. Lapaw gawa. 629 hindi. Ara kita sa 700. Galet. 628 hindi. 527 ara ta sa 700 master. 865 hindi. 754, lapaw, ha? Aha. 732 hindi. 715, suli. Okay. Ay na lang, ha? Sige. 734 hindi amo. 736 hindi. 750, dali na lang. Cassandra. Gamay napirmi ka na lang kulang. gid. No man si Cassandra yaman. 750. 737 hindi. Okay, so sige. Makita ko. Sige lang, balik na lang dito ko. Nakita ko. Huwag ganun, may nakita lang kuya. 721 hindi, 731 hindi. Dri taga-base sa monitor ko ha. 746 hindi. Lapit na lang kita si Dennis, wo. Ara na. 734 hindi. 725 hindi. 712 hindi. Okay, 700 hindi. Libulosan niyo. 726 hindi. Okay? So again, 700 siya ma-start. And then, hindi siya maglapaw sa, sa 60. Pwerte na giniya. Ipangatag ko na lang giniya. 740 hindi. 716 hindi. Isa-isahan nyo ba lang? Hindi ako pa nakita. 737 hindi. 788 hindi. Yung nakita ko nga masala. 730. Ha? Ito ipin. Kiki, ipin. Ipin. Malata sang ipin ni Action El Ray to tell you. Ito na may nakita na siya sa monitor. Okay. Ara na si Joanne Marie Horcales. Di ba guro pwede Jorcales? Horcales, congratulations! It's 751. Ay, pakita Action El Ray, ginpicturean tara kagina. Congratulations kay Neil Centineo, 747. 684 kami yan. Charot. Sorry 751. Congratulations kay Jean Horcales. Okay? Sige. Pakita ang picture Action El Ray. Sige nga, itong screen. Again, nasa monitor na mo, hindi na base ha. Kay base sa monitor niyo bala lain man. Sa inyo bala nga screen lain man. Among screen lain man mo, no? So, kung ano mag-appear di sa amo na muna siya. Okay. Hambal ni Mama na sadyahan gid siya kano. Very good mother! Intra ka, basta maka 500 ta. Yawat pa na! Nasadyahan. Yawat pa na. Kitaan ko Sir El Ray. Okay na gali. Sulit doors. Sige, ka mabibibi. Pabasa kong rush. Ara na. Sige, go. Okay, so next game. Next game. Bonus game na ni siya actually before ang atong gidya nga main nga game. Okay? So, again ha, lang. I-screenshot ko na ni si Joanne Horcales kay message ta ni siya karon. Okay, tama na nga pakta na isang number, move on. May nakadawag na. Yes. So okay. next is ang bonus game naton mga kakron. Pila na yung premyo? Premyo is, again, of course, 500 pesos man sa Okay. ginapon. Ano Bonus siya? game, ang ginatawag siya naton nga,
Wallet raid! Action boy, Duran! Wallet trade? Ano na siya? Ba't i-raid kong wallet mo? Di ba pagbalik ay mo kwarta? Sa dala-dala mo wallet, Action boy. Wallet ano Action kami boy, wallet? Duran, pakton nyo kung pila ang unod. Ako hindi niya mga premyo. Hindi. Ako na hindi niya mong premyo. Oh, perte kadamol. Paktan nyo mga kaksyon. Wallet trade ni. Bonus game. Bonus game. Paampis palibo. Charot. Sorry, pakton nyo mga kaksyon. Bonus game. Wallet trade ang title. So, kung pila ang unod sining wallet ni Action Boy Duran. Ang makapakot, may 500 pesos. Pila unod, oo. Pila unod. Oo. Okay? I-tikito ni Sir Elry kung pila tong unod. Kaya kasi may makita siya karon Rick tayo na lang pin. Ha? Action Elry, Rick ta pin kung may makita karon kung pilang unod sa sining kwarta ni Action Boy Duran. Nagwa sa Action Boy buin-buin natin. Okay? So, pakta, pilang unod? Sang sining wallet ni Action Boy Duran. So, ang makapakot sa unod sini may 500 pesos. Pero pwede ka mo kapangayo kay Action Boy Duran kung gusto yung maghatag sa another Ay, 100. 100 lang. Kulang pa na kami malira. Kulang pa kami malira. Okay? So, mga ka-action, si Miss Caro Montayo, 1,200. Hindi amo, 5,000. Hindi Christine, 2,100. Hindi amo. Hadlokid Cruz. Nasa lucky number na, lucky number. Lucky number ko no. Uy, ala. Action El Ray, bantay-bantay. Kaya basi may makadaog na dayon, pin automatic. Kay Terry Simpronyong, 2,500. Hindi. Novi Valencia Subaldo, 500. Lagi dyan ko rin si mo. Mga ka-action clue. Kadamol. Okay? Buksan. Jaran! Di ba, hindi ko rin nawaisip. Okay? Hindi ko pagbuhinan na ginalantaw. Ginalantaw, ginalantaw ni Action Boy, mga ka-action. Abi na siguro buhinan ko. I-premyo na lang sa makapakot Ay, preview na lang ko na ha. Nakaisip na ni Miss. Naisip na ni siya, mga ka-action. 1,890 hindi, 4,000 hindi, 1,000 hindi, 20 pesos. Hatag clue, Action Boy, lucky number to. Lucky number. Lucky Si number. Cassandra, kinalapit na lang. I-search nyo sa Google kung anong lucky number. Ay, naghatag po hindi ang clue na i-search sa Double Google. lucky number. Yes. 3,200 hindi, 3,200 hindi, 3,600 hindi, 980 hindi. Pila ka digits ka, no? 1, 2, 3, 4. 4 digits, mga ka-action. Ang unod sa wallet ni Action Boy. Ayaw, tama, 9,000 lapit ka na lang. hindi. 4,230 hindi. 1,000 pesos hindi. Uy, lapit na lang si Neil. Lapit na lang si Neil Centineo. 7,000 ihambal. Malapit si Kan, mas lapit si Leo. Mas lapit si Leo Talaban. Ate, sige. Okay. So, lucky numbers, mga ka-action. Amo nang unod sang wallet ni Action Boy. Yung tayo pa, Cassandra. Si Novi Valencia Subaldo naglapaw, 8,000 iya. Terry Simpronyong sala ang 3,500. 1,500 hindi amo. 1,500 hindi amo. 5,400 hindi. Okay. 2,000 hindi. Basta lucky number, search nyo sa Google, kung anong lucky numbers, be. Okay. Action El Ray. Nakita ka? Nakita ka da, nga bulawan nga medalya. Kalain, hello, kuno ang balan to niyo. Hello. Kalain sang hello ton. Dennis, hindi dance. 8K ang pakot ni Dennis, hindi. Okay. So, sige. Samtangga lang, tatariblas ang answer. Ay, lapit man si, Leo Talaban. Lapaw ka, Neil Centineo. Ako na lang mapin. Nakita ko na siya. Charot. Wala pa. Hindi gali mo. Basta makita lang ni Sir Elleria. Automatic pin. Again, mga ka-action, sa monitor ito nagabase ha. Lapit si okay. Sige, higher mga ka-action. Higher mga ka-action. Ay, higher. Higher sa 7,000. Ang clue, na sa 7,000. Ay, lapit na lang si Christine Menyes Villalobos. Lapit na lang si Christine Menyes Villalobos. Ay, naglapaw naman niya si Sir Leo Talaban. 7,730 kuno. Paamana niya pagid. Okay? So, sige. Go, mga ka-action. Lapit na. Ma'am Eb Smart Salcedo, lapaw ka, ma'am. Lapaw ang imo 7,750. Ay, 1 million. Ang ba kung si Edwin Pineda, ho?
Lapaw ang Ang ano yun, iya na ni Migo tayo doon, pinidaya. Iya na iya. Okay? Lapaw ka, Sir Leo, talaban. Lapaw. Yes, lapit na lang, gid, Neil. Ay, si Tinte, nagpalayo pag isaya. Lapit-lapit ka ito kakinatin. Again, kuhaan tayo sa kalibo. Sorry siya mga action. Pila ne. Aha, Dennis. Gamay na lang, Dennis. Atras gamay. Atras gamay. Okay. Naglapaw gid si Sir, si Sir. Bilog na siya, wala na sa kuan, wala na sa... Wala ni siya. Sige, next clue is wala ni siya sang itawag sina? Mga Waki. Wala ni Waki mga ka-action, bilog. Bilog ang mundo. Charing. Okay? Di na pag-comment. Ay, Ano naman? sige lang. Lapit na lang gid si Sinang Mary Grace Eugenio Fermin. Siling niya 6'7". Ay, nakulangan. Pag siya balas ng 1,000. Ay, sorry. So, next, next is 7'8". Hindi. Lapaw. Shin. Ano naman? 740. Hindi. Okay. Pakta nyo mga ka-action. Abo, 7,099. Wala gani waki. 10. 7,4. Hindi. Boss, si Naisel, 7,710. Ano na, Naisel, man? Wala sang wake. Okay? Bulig ito ang conduction, bagay ako di mapapakot. Sorry mga ka-action, 7,081 hindi. 7,130 hindi. 7,000! Cyrus Abelia, lapit na lang! Ngagi 7! 7,100! Ay, wala. Gidyo pala may nakabati sa akong mga ginapang hambal. Basta wala ko na on air. Charot. 7,560 hindi. 7,3 hindi. Okay? Christine, hindi. 7,000 hindi. 7,000 hindi. Hindi 7,000. Higher please. Higher. Okay? 7,007. Ara na may nakita na ko. Wait, may nakita ko. Okay, action boy. May nakita na ko, action boy. Nakapin. May nakita na ko. Okay, so congratulations sa ato na pin subong si Novi Valencia Subaldo. So siya din pinakauna nakapakot 7,700. Correct? Kulang pa na. Kulang pa rin ba yan? Isipan ta mga action. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi ko 6'5". 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4. Correct! Sige! 7,700. Congratulations, Louis Valencia Subaldo. Ang wallet mo? Ang warta ko, butay. Ay, butay. Sorry. Abi kong wallet lang ibalik. Okay, congratulations. Screenshot na siya, anay. Okay? Di lang to. May ginapag-isip ko. Ikaw yung pindala. Sige. So, okay. So, ang next mga ka-action is, ari na ta sa history sang ARB. Pamating kita. Tag 500 gapon. 10 ni kabilog madaog. 10 kabilog madaog. History sang ARB or trivia about ARB. Okay? So, dali lang. Okay, 5 lang gali. Sorry. 5 lang gali madaog mga ka-action ha. Sorry, 5 lang ang madaog sa sining trivia question. So, pamati ka mo subong kami istoryanay kami ni Action Boy about sa mga trivia or history sa Action Radio Bacolod. Okay? Isa sa mga ginahambal namon ara daang sabat. So, pamati gid pag earphones gid go. Oh, correct. Oo. Okay? So again, kami gahambal nga kagina pa ko ng 7,700. Again, diri kami ga-base sa monitor namon. Lainay ta monitor mga ka-action. Okay? Pareho na bala kung mag-intra ka mo sa live selling, di ba? Gambal kuna gambal ang seller nga amo ning una di sa ako yung monitor. Okay? Sige. Ang monitor tapos yan ang imo ha. Oo, ang Ano ako sila kasugilanon imo monitor ha. ako na lang Kung monitor. mas dasintan eh. Oo, tika hindi ka kapin, tiga. Hindi waling kapin ha. Okay? So, sige, next, mga ka-action, pamate. Dali lang action boy. Sige. Ikaw dari mo na storytelling, pero... Hindi, amang kuton talaga. What do you want to know about sa Action Radio? Okay. Ang gusto ko lang mabala, action boy. Nag-start kita way back in August 17, 1969. Oo, no? Nag-start So, nag-start ang ARB, August,
Actually, DYEZ, ang ARB, kay, okay, pero okay. nag-start ang DYEZ gid August 17, 1969. Okay. Kaya you know, ngayon ng August 17, kuha na nga date ng importante na para sa atong kumpanya. Kay birthday ina sang tag-iya. Ay, tuod ka. Sino tagiya? Mr. Fred J. Elizalde. Sino? Fred Elizalde. Fred Elizalde Oo, ang tagiya. birthday sa ng August year. 17. Ginatag na siya sa gift sa iya Wow, birthday. birthday Iniyak sa no? radio. That's why nga, sa una, that's why nga DYEZ kay Elizalde. Pero nag-start kita ya sa una, ang aton na call sign sa una, DYEN. Okay. So, DYEN, no? before DYEZ, ang call sign tagli sang una, DYEN. Oo, nan. Kag nag-start ang station sa una sa La Carlota. Oo, Ginagit sa La Carlota Sugar Central, kaya La Carlota Sugar Central, iyan na sa mga Elizalde mo. So bali Central La Carlota. Central La Carlota. Okay. So, dra gid sang una. Kaya Action nag-start sa Radio. una ang radio station. Before siya nagdri sa Bacolod. Before din sa Bacolod. Tapos Okay. sa Lindra sa DYEN pa na sa Sanguna. Oo. Pero by the way, hindi ko pa kuna at that time ha. Nakamalala ko sa why ka history. pa? Ha? Okay. DYEN tapos nag-transfer niya sa Sugarland. Oo. Dira na sa doon nag-started Pero di ba may mother company ginaya? So anong ang mother company ta ang sa Manila ang kuan ang aton company gidya. Oo. Hindi mother company, company ta Company ta gidya. gidya, Ang aton oo. ang namin mo na ang mother is Mother Station. Station. Oo. Ang company So, ta gidya company. is Manila Broadcasting Company, Oo. MBC. Yes. That's why matiya mo na sa aton kan MB ang gandang Manila Broadcasting Company. Nan amo na siya. Para to center. Yes. Okay. Para naman music, music kada bi kadugin na. Ay gani mo ano bi way ako monitor. Gusto ko dahil may music gid da para charararat. Pero Okay? bation kung mag Mga action, are you ready na sa aton nga trivia question? Abi comment ready. Ready para maka-start kami kang iban gapakot sa gyapon sa number. Ti meaning uli gito sila yo gapakot sa gyapon pila unod sang wallet mo. So comment ready. Comment ready mga ka-action kung ma-start na ta sa aton nga trivia question. Ang Okay? inestudyante kinamin nagsalabat na. Wala pa ta question ha. Oh, wala pa kami question mga ka-action. Wala pa kami question mga ka-action, so hindi ka muna magsabat. Okay? Sige. So, comment ready. Comment ready. Mag-comment na si mo ready, Action Boy. Tari kayo na pa. Okay, so sige, are you ready? Damo na yung comment sa akin ready yo. Comment ready, are you ready? Okay, so sige, dali lang. Kay ma-ready kita. Kita tanan para ang ato na energy Damo maintain. ka ready di sa ako no. Okay, so question number one. Number one. Go, Action Boy, ikaw question sa So, ila. antes ang DYEZ, no? Karon kung kita mo Action Radio Bacolod DYEZ. Antes ang DYEZ. Sir El Ray, pamati ang question na kagin mix namon. Gilala, ita ka amo na siya. Amo na siya. Kaya mo na una question, hindi na mo. Ara sa Sige. hindi na lang namon pag-mix. Hindi pa Para wala problema. Ako nagsala, oo. Section Ano boy first nagsala. question? Ano Okay, ang first question. ano ang company nga nabilong ang DYEZ? Okay. Anong aton company? Mother company okay na siya. Anong mother company o company sang Action Radio Bacolod? Okay. So, sige. Mm. Sabat na mga ka-action. Ano ang company? Ano ang company Sang ARB. sang Action Radio Bacolod? Okay? Okay. So, ano? Okay? Ano DYAM, hindi niya mo. Hindi na yan mo. DYEN, hindi mo. Kaya may kasarabat ng mga DYEN. Ara, may nakita. Okay, may nakita ko, Action Boy. Dali sige. lang, ipin ko siya, nay. Aha. Sino nang sa imo da? Ipin ko na si dalang. Okay, si Paul Adrian Kanuday. Dali lang. Nakapinta din na to. Wait. Kay gadula siya. Dayon. Arigalio, sorry. Hindi mapinaw. Kasabad. Okay? Wala gagawa di sa akong pin. Dali lang. Wala gagawa sa akong pin, mga ka-action. What's wrong? Okay? So, Kaya mo sige. akong cellphone nga ka na. Kaya wala siya gagawa. Okay, sige. Wala gagawa sa akon eh. Wala gagawa. Wala ga-pin siya eh. Ara na, si Cherry Auke, Manila Broadcasting Company. Okay, congratulations kay Cherry Auke.
Manila Broadcasting Company ang sabat sa first question nga ano ang company sang ARB, Action Radio Bacolod. Manila Broadcasting Company or MBC. Oo, sige, dali lang gid. Go sa ikaw na sa number 2 question, Action Boy. Sige. Congratulations sa aton nga winner, first winner naton. So kadto kita next question kita, no? Basta ka amo lang na mga ka-action ka daw kamalo ko damo sa inyo kasabat, damo kasi nga daw una ka mo, pero depende na sa amon monitor di, no? Okay. Sige. Okay. Second question. Ato na ako ng winner naton. Second question. Sige. Second question. Are. Antes ang DYEZ, ano ang unang call sign sa Action Radio Bacolod? Call sign, ha? Call sign. Call sign. Kakabalo ka ba lang nga sa una nga aton nga ano ganina ng number bla? Kilohertz? Kilohertz. Ang kilohertz na sa una 720. 7. Kilohertz na siya, lain yung Oo. call sign. Ang call sign is DYEZ. Before that, ano, no? Sa Ano? una 720, Okay. bala kita subong 684 nakita. Yes. Okay. Additional na nga information. Info. Pero ang question naton, Ha? ano ang Ano? una Wala. nga call sign sang DYEZ? Sabat? Ari, wala mo na sila sabat, Dahil oh. lang kami na-pin ko Sir El Rey. Mhm. I think, gabi siya ako ng internet. Ano? Nakaginaw pa na sa... Luway na sa... Bago, akino? Ano mo, ginpin? Ah. Okay, so congratulations! Natawa daming ginpin, Action Boy. Cassandra Aquino. Cassandra Aquino, DYEN. congratulations! DYEN. Okay, Ang sige. explain ko na action Dorel ko DYEZ sa una bukan Ili Zalde. Ili easy. Zalde. Ang EN niya ano na? Ang EN, ano ito gambal mo? Ili Zalde ni. Last game, pati akang ni Sir Elizalde. Mama, siya din di amo ni Action Boy. Sige. Okay, congratulations. Cassandra Aquino. Kadaogid man siya, no? Siya ni kagina ang gaano, Kaya diba? na pa sa damo sabat. Oo, damo sa ba. Sa 500 pesos Cassandra Aquino. Yes, 500 Congratulations. pesos. So, may nabili pa tanga 3 question, mga ka-action. 500 pesos man sa gihapon. Yes. Okay? Next question. Next question. Okay? Say go, Action Boy. Ano nga adlaw kag tuig nagselebrar ang ARB sang ika-35 nga anibersaryo? Oo, anong adlaw? Ika-35 ha? Oo. Correct man. Ika-35 nga anibersaryo. Ano nga tuig? Ano nga tuig? Kagadlaw. Tuig kagadlaw. So may clue na kamo August 17, di ba? August 17, So tuig na lang. tuig na lang yung pakton, mga ka-action. Okay? 35th anniversary ha? 35th anniversary. Ay, yung sulit lang number. Pero there's man. Ika-35 nga tuig sa radyo na ano nga tuig in celebrate? Ano nga tuig, mga ka-action? Ang adlaw yata ko lang na sa inyo August 17. Free na na. Ay, free na na. Kalay. Kabon lang bala suma. Okay? Sumahan na lang da. Sumahay na lang kita, Rizal mga Day, may ka-action. Rizal Day, pas na nabala. Okay, so ano nga tuig? Tuig lang gid, mga ka-action ninyo pakton. Tuig lang gid ya. Tuig lang, okay na, bato Oo. Ay, si Dennis, dik malumag, kwan. 1979, hindi amo? Dennis, 1984, dik malumag, Ay, kwan. Dennis, hindi ka balo kalkyo. 1969, hindi amo, mga ka-action. 1969 na muna pag-start naton. Oho, pag-start na ya. San o nag-celebrate ang Action Radio Bacolod sa ika 35 years. So ano nga year, na? 1954 pag ito. 19 ano? 1954. OMG! OMG. 1969 kita nag-start. Hindi amo, mga ka-action. So, saan no ang ika-35 ng anibersaryo? Sano? I-minus nyo lang na mga ka-action sa ika-52 years na subong. Actually, ara na sila, August labat na sila. Okay, they're very good. Nataon talaga si Sir Salamat Ray sila. kung sinong ipin niya. Sir El Rey? Yes, congratulations! Kay! Anami Libunaw Ogatis! Congratulations! Anami! So, that's August 17, 2004. 2004. Mathematician ni Guru si Anami, Action Boy, ah? Anami Ito, Libunaw dasi saya. Ogatis. Congratulations, mga umang. Usa, kung baling ni Dennis. Okay lang natin dance. Don't you worry. May harap pa dance sang. Ang sabat niya, Question pa nabilin. ang sabat na ni Dennis, siya kakinsi lang na niya.
Oo. Alam sa ako mag-aday. Oo, Ah, kasi ikaw sobra ka kinsinan pa kay na yan. Anami. Congratulations, Anami! Libuna o gatis! Nagdaog ka sang 500 pesos! Yes. So, laton mo lang dra kay konta ka lang namon, ha? And then, I think papadala na ni siya Monday na. Kasi boss, Sunday wala kami Sunday, admin. yeah. So, close ang office Monday na. Congratulations again, Anami Libuna o gatis. Okay, so ika-fourth nga question. Action boy! Yes, okay. Ginistorante na kayo na. Di ang una. Inistahan tani kagina. Din ang una nga location sang DYEZ o kung DYEN sang una. Din ang una, gipagbukid din gimbutang dayon ng station. Din. So, ginambala mo to kayo na action boy kung gapamati lang ikaw mo sang maayo. Okay? Ginambal to naman kayo na action boy. Diin, ang una nga location sang DYEZ or DYEN. Okay? Yes, Ang okay. bali jar, hambay ahay, salaman ko ba? Okay, so basta may nakita na si Sir El Ray. So, iya nga monitor, Action El Ray. Sige. Meron na siya kung nga napin, Ara na siya nakita, may napin na siya. Lanto ba na sa imong ginpin? Kung sino Why- nakita na action Nakapin ka na, sir? Okay lang la. Okay na, bisan baton wala. lang, bisan wala lang. Okay na sa wala. Okay? Okay. Yes. Congratulations, Kai! Waiting for a pin. Okay, waiting for pin. Parang waiting for pin, Bidor. Kay Mary Jane Daza Balboa, Central La Carlota. Yes, congratulations. Mary Jane Daza Balboa, Congratulations. 500 pesos. Again, 500 pesos si Mary Jane Daza Balboa. Yes, okay. So, last question. Ganay ka. Kada Sabado may muna na eh. Yes, ay, mga action every Saturday ni ha. So next Saturday, mapaway kami ng Action Boys, si Action Eden and JM. Sige. So Si sila. EGM. Si JM kag si Eden ang next na Saturday, and the next Saturday si Action John and Admin, and for the next Saturday si Action Dale kag si Action Ann. Okay? sige, okay. Sa August 17 naman niya kami ni Action Eden. And of course pwede ka man. Pwede ka yung tatlo ta para mag-unite. Okay, so sige, last question mga Action. Sige. Are. Ginlawag gini ni Action Boy kay ina. Yes. Okay? Sinin ko na kayo na ang ining DYEC is a gift. Yes, Sa tag-iya gift na sa tubong iya. sa aton boss. Aha. Gift na sa iya sa birthday nga August 17. No? So ang amon nga pinaka-big boss sang DYEC Radio and Manila Bacolod. Broadcasting for that matter. No? Sino? Sino ang pinaka-big boss? Sino mga action? Yeah. So waiting sa ipin ni Action El Ray. Yes. Ara na. Si Joji Acaliar, Fred Elizalde. Correct ang spelling and correct. Correct ang spelling and correct. Correct? Correct. Correct. Congratulations, Joji Acaliar. Okay. 500 pesos. Okay? Yes. Congratulations. Sige. Salamat gid sa mga nag-join mga ka-action. So si Fred Elizalde ang owner gid sa Action Radio Bacolod. Yes. So bantayan nyo sa mga wala nagdaog subong adlaw. Don't you worry, kay meron pa next Saturday. Ang excited kong cellphone. Ano na siya? Ang cellphone sa August 17, mga ka-action. Ano na siya? Makatag kita sa cellphone. Raffle, okay? Raffle. Pinagi ni Action Boys sa nag-comment sa gin-post ta bala. Nga kung sino gusto magdog sa cellphone, i-scan nyo lang sa amon yung Facebook page. Meron na rin nakabutang nga promo kung sino gusto makadaog. Ang mechanics, sundon nyo gid ha, comment ka mo to. Kaya gin-check ko gin-Action Boy, nag-comment to, sobra na 20,000. Ay. Tip 20,000 maka cellphone pangatag ta? Ay, hindi. Gusto ko ba yan? Duha lang. Duha lang. So, i-raffle na siya sa nag-comment. I-raffle na siya gamit ang ato niya comment picker. Aha. So, again, August 17 Is our 52nd after anniversary. siya sang the next Saturday. So, ano na siya ha? Martes. Adlaw. So, next Saturday, Section JM kag Section Eden. Aboso naman ang mapag-game sa inyo. And then, on August 17 naman siyang anniversary. Pero don't worry, kung hindi ka pagid mapilian sa anniversary sa cellphone, kay ibang mga prizes, meron pagid sa August 21. 21? Correct? August 21, Sabado, and August 28. Month-long celebration nato na. Yes, kagabantayan nyo man mga ka-action kung sino magdaog sa sa pa-contest ito lang nga online Newscasting? Yes, May online. Meron kita online newscasting? meron kita nga sa Action Dale. Dahil lang, ano naging chat ni Action Dale?
Ay, ala, yes, may top fan pa kita gali. Ay, top fan pa gali, Action oh. Roy, ara, dasi mo? Atong top fan? Okay, dali lang ko, no? Ay, Ara tuloy, pa, tuloy. may winner pa kita sa top fan. Top fan, i-announce ta ang top fan, mga ka-action. So, sino ang top fan sa sininga semana? I-flash lang na Action Roy sa screen naton. Okay, bantay-bantay. Kung kilala niyo siya or ari mismo nagalantaw. So, congratulations. Meron ka mo sang tag 500 pesos kada isa sa inyo. Dua, okay? no? Dua sila. Oh. Okay. Sige Oh, tani maka-cellphone. Pero don't you worry, Cassandra. Pwede ka gid maka-cellphone sa sa August 17 ko ikaw mapilian kung nag-comment to siya sa ato niya promo. Okay. Sige? Sige. Okay? Hulaton ta lang i-flash na Action El-Ray Action Boy. Ay ka mga beater ko na sa iba nga aman. Sinong beater? Kaya pasahan ta load 50 pesos. Comment beater ko. Charot. Mga ka-action, diri kami gabi sa amon monitor, ha? Okay? So, hindi lang ta happy-happy lang. Kaya, iniamo niya bilang pagpasalamat sa inyo bala sa amon, pagpalangga. Pagpalangga, iban pagpalangga. Okay, amon dala ara na. flash. Si Sir Reo. Ano to? Aerosol Ray, i-flash niya na kung sino nga itong top fan of the Dili week. flash? Duwan sa kabilog sa CR. Charot! Hindi ara sa screen ta. Dugay, wait ta lang kay kabilog ka naman diyaton yung monitor niya. Ang mga Yes, Ara! Congratulations, Kai! Dala dugin ubo ko. Are. Kay Glory Benigno Zafra. Congratulations! First winner, Glory Benigno Zafra. Yes, and si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Wow! Yes, congratulations. Top Wala fan. to na, congratulations. Wala to na yung music. Ako na lang makanta. And celebrations. Yeah, come on. So, congratulations, no? Congratulations, screenshot. Screenshot. Congratulations again kay Glory Benigno Zafra and Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Okay? Sige. Si Cassandra De La dito ngalan niya nadula dahil. Ano? De La Rosa, ang baya beater siya kuno PM me. Ay beater siya, PM me. Para hindi ka na maging beater. Gani, man. Mayatag ko si mo. Okay? So Okay. sige mga ka-action, madamo kayo salamat kay alas 11 na. Dugay-dugay, BBB na, standby sa BBB. Yes, salamat. Thank you and congratulations sa mga winners. See you again ako niyo dumatrabog na ako niya facial. See you again next week mga ka-action. Yes, Okay? see you. Bye. Bye. Issue. Serbisyo Publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.